lang detalye na ang parang sinasabi lang nila. For example, merong kontrata na existing. And then, ang nangyayari, hindi niya di ba meron silang minimum bid nila na dapat i-remit. Hindi nila na-remit sa gobyerno. So, iba naman ang ipapa-operate, parang pinapa-royalty. Yung pinapa-royalty naman daw sa iba, ang nangyayari, hindi na nila kinokolekta yung Parang pinasasabko na pinapasabgot, tapos hindi nila nakokolekta yung previous na utang. So ang gusto ni malilipat boss sa iba. mangyari, yung utang nung nakaraan, kolektahin. Hindi laki ano. Wala po nabanggit po ka. Due nga yun sa gobyerno eh. Utang yun sa... From what year? Since Pero so may kanalaman ba yung mga yung paggamit ng STL as front ng wedding? May kanalaman yung allegedly wedding lords pa rin? Wala naman po sinabi.